Ito na po ma'am, okay na po ma'am. Guys na po. Meron na po siyang installan po natin ng games, Messenger at saka virtual DJ and games. Dami na po siyang games ma'am, na itong games ma'am niya. Bali 4 na games na siya ma'am. Tapos na siya Messenger, tapos virtual DJ. Means ang virtual DJ natin, itong sounds natin like this. Once upon a time in the Philippines, there was a timid and now there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga kantay ko niya sumisigaw. Napod siya mga Microsoft ma'am. Bali ang Microsoft natin, ito Excel. Excel. Siya Excel, Excel. Siya Excel. Tapos siya kuan pod Microsoft Engage, tsaka Opera. Download lang tayo ng Google, tsaka connection na po dito ma'am. Please subscribe to my Lers TV vlog. Okay na po siya.